Department of Health, Center for Health Development Bicol, ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon may kinalaman sa mga programs ng Department of Health, Chikahang Pangkalusugan, pagtatalakay ng mga napapanahong issue na tiyak na inyong papakinabangan, Chikahang Pangkalusugan, mental health concerns, mga health tips at iba pa. Ang lahat ng yan ay mapapakinggan ngayon na sa DCGB, always number one. Magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalagad na servisyo. Madaling dulog ko, nagtatawag, nagpapadaba. Mga programa, nagkasama ng sinda sa servisyo. Mataw ang solusyon, ang mga kahelangan. DOH-CHD, Servisyong Salud Econo. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa kinalan, ipangakil sa God na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuwing yaon. Mag-ibong maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, Servisyong Salud Econo. Gabos, magkarabang, magkaibang, maray na salud. Balanseng, magkaon, tamang katurog. Ehersisyong magsumba, magpagibig, magtimba. Dapat kitang magmano, magpatisipan. Ano man sa tindang relihiyon, sa buhay, mga pahiramdam lamang para iwasan. Kita magkarabangan sa programa kang Department of At oras na naman para sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Kasama kami ang inyong mga katuwang mula sa DOH Bicol CHD. Ako si Maxine. At ako si Joanna. Yan, isang oras muli tayo ng chichikahan tungkol sa mga health event o health programs ng DOH Bicol. Pero bago yan, alamin natin ang latest mula sa Of course, ang latest natin sa ating balita mula sa DOH Bicol ay ang mga bagong kasong naitala as of September 14, 2021. So sa ulat nga kanina, ay na-mention ni Dr. Al na mayroon tayong bagong kaso na naitala as of September 13 na 435 new cases for Bicol region, kung saan sa distribution niyan, 37 ay mula sa Albay, 14 Camarines Norte, 291 mula sa Camarines Sur, Catanduanes po walang naitalang kaso, ang Masbate may 3, Sorsogon ay 87, at ang ibang mayroon po tayong naitala mula sa ibang probinsya o rehiyon na kasalukuyan pong narito sa ating rehiyon sa Bicol na 3 po. So sa distribution po for Albay,
Sa 37 new cases as of September 13 sa Albay, 7 po dyan ay mula sa Legazpi City, 5 mula sa Daraga, ang Pulangi at Tabaco City ay may tig-4, ang Hamalig, Teodoran, Santo Domingo ay may tig-3, ang Ligao City, Malinaw at Uwas ay may tig-2, at ang Ginubatan at Libon ay may tig-1. So total cumulative cases na po natin since una tayo nakapagtala ng kaso ng COVID-19 noong March 2020 ay mayroon na po tayong 29,792 cases sa Bicol region. Para naman po sa variant, so update lang po ito na as of September 6, 2021 ay mayroon na po tayong total na 134 variants of concern na kumpirmado po sa ating rehiyon. So 134 na yan. 3 pong variants of concern ang ating naitala, which is the Alpha, the Beta, and the Delta. Yung Alpha po, which was first documented in the UK. The Beta was first documented in South Africa, and the Delta, which was first documented po in India. Para po sa distribution nito for provinces, for the Alpha variant po, as of September 6, 2021, ay mayroon pong 2 sa Albay. Wala naman pong Alpha variant pa na confirm sa Cam Norte. Cam Sur po ay may 13, Naga City may 1, Catanduanes 7, Masbate 3, at Sorsogon 4. So a total of 30 Alpha variants ang na-confirm as of September 6, 2021 for Bicol region. For the Beta variant naman po, Albay, mayroon pong 17, 17, Cam Norte 7, Camarines Sur 13, Naga City 6, Catanduanes 7, Masbate 7, at Sorsogon 6. So a total of 63 Beta variants po as of September 6, 2021 ang na-confirma sa ating rehiyon. For the Delta variant naman, meron po ang Albay na Siyam or 9, Camarines Norte 3, Camarines Sur 9, Naga City po 8. Wala pa naman pong naitala or nakumpirmang Delta variant for the province of Catanduanes. Ang Masbate po ay may 10, Sorsogon may 2, so a total of 41 Delta variants confirmed in Bicol region as of September 6, 2021. So mayroon pa pong mga test na inaantay na result mula sa ating Philippine Genome Center sa UP. So antayin lamang po natin ang mga balita mula sa DOH Bicol patungkol po sa mga bagong variant na maitatag po sa ating rehiyon. Para naman po sa healthcare utilization rate updates, napakahalaga po nito especially po with the surge of COVID-19 cases, at kasama din po ito sa ating ulat sa COVID-19 na binibigay po natin regularly ang estado ng mga ospital sa rehiyon. So ngayon po, sa Bicol region, as of September 13, 2021, ang percentage ng COVID-19 bed utilization or mga ginagamit na beds ay madali na pong mapuno with 70% utilization na po. For the isolation beds po for COVID-19, madali na rin po itong mapuno with 72.9%. Para naman po sa 3 COVID-19 reference hospital, or the DOH hospital sa BMC, BRGH, GMC, and BRPPH. For the COVID-19 bed utilization, ang BMC po nasa 89.4% na po ang nagagamit. So, madali na din po itong mapuno. Ang Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center sa Cabusao, Camarines Sur ay nasa 93.7% na po ang nagagamit na mga beds nila for COVID-19. And sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital naman po dito sa Legazpi ay nasa 78% na din po ang utilization rate po. So kahapon po nagpalabas nga ang BRPPH ng advisory patungkol sa gagawin po na dedicated for COVID-19 po yung hospital. So maaari niyo po i-visit yung page ng BRPPH for more information on that at BRPPH PHU. Meron din po yan, share din po yan sa ating DOH Bicol Facebook page. Para sa ibang balita, Max. Ayan, so alamin nga natin ang iba pang balita mula sa DOH Bicol. So ngayong buwan po ng Setyembre ay meron tayong mga health events na ating inoobserbahan o ipinagdiriwang, tulad na nga po ng Blood Diseases Month, Generics Awareness Month, National Epilepsy Awareness Month, Obesity Prevention Awareness Week, Alzheimer's Awareness Week, at marami pang iba. Kaya abangan po ang mga social media posts
ng DOH Bicol CHD para malaman kung ano ang mga kaganapan sa health events na ito. Para naman sa balitang vaccination, patuloy po ang pagdating ng mga bakuna dito sa Bicol region. So kanina po ay may dumating muli na mga bakuna dito sa ating rehiyon. So patuloy rin ang pagbabakuna para sa mga kabilang sa priority group A, lalong-lalo na po sa mga priority groups A1, A2 at A3. Kaya kung kayo po ay isang frontline health worker, senior citizen o person with comorbid conditions, magparehistro na po sa inyong LGU para makatanggap ng dagdag proteksyon laban sa COVID-19. Kung kayo naman ay positibo o may kakilalang nagpositibo sa COVID-19 na nakakaranas ng malalang simptomas tulad ng paninikip ng dibdib o paghirap sa paghinga, meron po tayong One Hospital Command System na maaaring magbigay gabay sa paghahanap ng hospital na lalalapit sa inyo. So maaabot po ang ating One Hospital Command System sa numerong 0916-234-9063. Ulitin ko po 0916-234-9063 o kaya naman sa landline sa 204-0040 local 508. Meron ding gabay na hatid sa atin ang ating mga telemedicine service providers dito sa Bicol region. Kaya para malaman ang mga detalye ng ating mga telemedicine service providers, pumunta po sa link na bit.ly/DOH Bicol Telemed Directory. Para malaman ang iba pang balita mula sa Department of Health, i-follow lamang ang official Facebook page ng DOH Bicol CHD. Mapapanood nga dito yung nabanggit kanina ni Joanna na ulat sa COVID-19 Bicol, isang programa araw-araw, Monday to Friday po yan, 10:30 a.m. kung saan binabalita ang COVID-19 updates, ang healthcare utilization rate, at sinasagutan ang mga katanungan mula sa publiko. Kaya pinapaalala natin ang publiko na maniwala lamang sa tamang impormasyon na mula sa verified sources tulad nga po ng DOH Bicol CHD Facebook page at ng Department of Health Philippines Facebook page. So yan ang ating latest. Dumako na tayo sa ating chikahan ngayong umaga. Yes, so nais na ng Department of Health, inuulit-ulit po ng DOH na mahalaga pong ma-attain natin ang holistic health. And when we say holistic health, hindi lang po yan physical health, kasama din po yan ang mental health. So ang ating pag-uusapan po ay connected din po sa ang mental health natin, especially kaka-observe lang po natin ng World Suicide Prevention Day noong September 10, 2021. So ang ating topic for today is mental health and the prevention of suicide. So sino ba yung nakasama natin at nakausap patungkol dito? Ayan, so nakasama nga natin yung suki natin sa ating chikahan na si Ma'am Wendy Baluis. Siya ang ating Regional Program Manager for Mental Health dito sa DOH Bicol CHD. So siguro huwag na natin papatagalin pa. Panoorin natin ang ating naging chikahan with Ma'am Wendy. So para mag-usapan natin ngayong umaga ang mental health, makakasama natin ang Regional Program Coordinator for Mental Health natin dito sa DOH Bicol CHD na si Ma'am Wendy Baluis. So magandang araw po, Ma'am Wendy. Magandang araw sa inyong lahat dyan. Kumusta Ayan. na kayo? Okay naman po, Ma'am. Kumusta po kayo? Okay naman. Alright. Actually, I'm So, working from home. Yes, okay. So work from home pala si Ma'am Wendy. So Ma'am, simulan po natin ang ating chikahan ngayong umaga. So let's start po with ano po ba ang mental health? Alright, so ayan, balik ulit tayo sa ating mental health. So ayon po sa ating World Health Organization, ang mental health po is a state of well-being in which the individual realizes his or her own potential. Ibig sabihin po niyan, ang lusog isip po ay ayon po sa ating definition, ang isang tao po ay may maginhawang kalagayan na kung saan ang tao po ay naiintindihan niya ang sariling kakayanan. Ayan. At kaya niya pong harapin ang mga karaniwang stress or stressor sa buhay. At syempre, may pakinabang po at pangangalaga sa kanyang sarili at sa kanyang komunidad. So yan po ang definition po ng WHO na sana po ay madali po natin maintindihan at kailangan lang pong tukuyin ang tatlo pong napakahalaga pong criteria. Unang-una
Unang-una po, ulitin ko po, can cope with the normal stressors in life. At pangalawa po ay can work productively and fruitfully. And last po, at ang pangatlo ay yung make a contribution to her or his own community. Ayan po. Okay, so madalas po natin marinig, Ma'am Wendy, yung mga mental health problems. So ano po ang madalas na magiging cause nitong mental health problems? In fact, normal lang po sa isang tao na makaranas ng stress na naging sanhi ng mental health problems. Lalong-lalo na po sa pagharap ng mga stressors, no, from the outside stimuli. Ibig sabihin yung mga ating pong nasasagap, no, sa labas ng ating environment. No. Lalong-lalo na po sa pagharap natin ng mga stressors sa panahong ito, yung COVID-19 pandemic ay isa po, no, sa nagiging cause or reason kung bakit po ang isang tao po ay nakakaranas ng matinding mental health problem. At dahil po dito, ang stress po ay maaaring makaapekto sa ating physical na kalusugan, sa kilos, sa pag-iisip o ng ating mental health. Subalit tandaan po natin na ang bawat isa po sa atin ay dinisenyo o kusang nakakaya po natin matugunan ang ating stress. Ito po yung tinatawag natin na resiliency o yung ating pong katatagan. Kaya napaka-importante po na ang isang tao po ay maari po or alam po kung paano makapag-cope up ng kanyang stressors at matatag po sa pagharap po nitong tinatawag natin na mga challenges sa buhay. Subalit, may mga taong sadyang hindi ito nakakayanan kaya kailangan po natin silang mabigyan ng suporta. Ayan, so nabanggit niyo po, Ma'am Wendy, na parang kailangan natin mag-cope up dito sa mga stressors. So paano po ba natin gagawin yun? Paano natin pa-prevent itong mga mental health problems? Yes, malaki po ang magagawa ng bawat isa upang maiwasan ang stressors na maaaring maging sanhi po ng mental health problems o kinalaunan. Unang-una po, batay po sa ating well-being framework o kagalingan, kailangan po natin na malinaw at nauunawaan po natin yung 4 na aspeto na pinaguhugutan po ng kagalingan o tinatawag natin na well-being ng isang tao. At upang mapanatili po natin ang ating lusog isip or mental health. So mauunawaan po natin kung paano natin makukup up yung ating mga stressors at maiintindihan po natin kung paano tayo mas lalong magiging matatag sa pagharap po nitong tinatawag natin mga challenges or stressors sa buhay. In fact, ito po yung mga sumusunod. Kay babanggitin ko po itong 4 na well-being or bilog na buhay framework. Unang-una po yung ating kalooban na tinatawag natin. Sa English po yung inner reality na consists of the positive and negative po in our thoughts. For example, depende po kasi yan kung paano po natin hinaharap yung isang sitwasyon o isang stressors. For example, maaring sa iba po ay negatibo yan, pero sa iba naman po ay tinitingnan isang sitwasyon na positibo. Katulad po ng pandemya, maaring sa iba po ay napaka-negatibo po ng ating pong pagharap sa pandemic na ito. Subalit sa iba po ay napagkikitaan po ng positibong aspeto, di po ba? At ang pangalawa naman po yung tinatawag natin na kapwa or we are referring to the external reality. So ito po yung halimbawa na kung paano po tayo makakapag-adapt sa isang sitwasyon, sa isang stressor. Or ang iba naman po ay nahihirapan sa pag-adapt sa mga challenges na ganito. For example, yung ating pandemya na maaring ang ibang tao po ay nahihirapan po sa pag-adjust, especially po kung may mga pagbabago po sa ating tinatawag yung new normal, maraming nabago po sa atin, kahit po sa pagtatrabaho, may mga tinatawag na mga work arrangements sa punta sa eskwelahan, especially yung ating mga kabataan, mga estudyante, may pagbabago rin po sa ganoong pag-aaral. Kaya ito po yung tinatawag natin na depende po sa isang tao kung siya po ay madaling makapag-adapt o maaari pong hindi niya makayanan yung ganitong klaseng pagbabago at nagiging sanhi ng kanilang
ng kanilang stress sa buhay, no? Ang pangatlo naman po yung tinatawag natin na kaginhawaan. Ito po yung referring to the peace of mind. So this is in fact a state of inner peace which may be sustained by faith. For example, yung ating faith sa ating Panginoon na maari pong isa sa mga hinuhugutan natin ng lakas. No po. So napaka-importante po ng ating mga katangian, yung ating pong kagalingan upang maging source po ng ating tinatawag natin na coping, no? So ito po yung ating abilidad to give a positive meaning to the adverse event. Na mention ko na po kanina, like for example, yung pagharap sa pandemya o yung pagharap po sa iba pa pong mga challenges, ano po, sa buhay. Either it will be a family or work-related or life-related. So, kailangan po natin tingnan yung mga aspektong ito upang mai-correlate po natin at matugunan yung ating pong tinatawag na kaginhawaan, no, sa ating inner peace, no? And especially, I already mentioned yung ating pong relationship to the higher power, which is our faith in God. Okay? And last is the kakayanan po. So ito po yung tinatawag natin na empowerment. So importante po na meron po tayong abilidad na makilala po or ma-recognize ang sarili po nating kakayanan. Makita po natin yung ating mga resources. Pag sinabi po mga resources, ito po yung ating support system. No? Tinitingnan natin kung paano po tayo matulungan at kung paano rin po tayo makatulong sa iba na nakita po natin na malaki po yung kanilang pangangailangan. Lalong-lalo na po kung or may ini-experience po sila or hinaharap na matinding problema na sanhi po nitong pandemya. At syempre po, tingnan po natin yung availability ng ating external support. So the family, our colleagues, and even our friends, our relatives are part of our support system, which is very good kasi sila po yung ating pinaghuhugutan ng ating coping, and sometimes yung ating pong support ay napaka-importante po yan sa ating social adaptive system. So, ayan nga po ang mga paraan para ma-prevent ang mga mental health problems ayon kay Ma'am Wendy. So, Ma'am, ngayon naman po, paano natin mamomonitor ang ating mental health? Ano yung mga signs na kailangan po nang magpa-check or humingi ng tulong? Yes, in fact, everyone reacts differently to stress. So, iba-iba yung nakikita natin. For example, pero yung mga common, no, yung mga common symptoms or signs na maaari natin makita, physical symptoms, maaring sumasakit yung ulo niya. So palagian merong difficulty sa pagtulog and even sa pagkain, no, wala siyang ganang kumain. And then in terms of behavioral symptoms, yan, bumababa yung kanyang motivation sa pagtatrabaho, and even sa household chores, parang hindi mo na siya nakikipag halubilo, no, sa kanyang family to do the household chores, even the activities, no, related sa kanilang mga gawain sa bahay. At yung iba naman ay maaring nalululong sila o tumataas yung kanilang interest sa pag-inom ng mga pinagbabawal na gamot, no, or pwedeng umiinom sila ng alak, or kaya naman ay na-mention ko na yung nag-engage sila sa mga illegal na drugs. So ito yung mga behavioral na kailangan po natin tatandaan. Ito yung mga pagbabago. At in terms of emotional symptoms, very common yung takot, ano po? At yung sadness, and of course yung galit, no? Itong tatlong ito ay napaka-importanting tingnan natin sa isang tao na maaring ito yung mga sinyales, no? Ito yung mga sinyales na makikita po natin ay talagang kailangan natin ng tulong, no? At kailangan na rin po ng taong ito na idulog sa ating mga health professionals. Alright, so maraming salamat po Ma'am Wendy sa pagsagot sa ating mga unang katanungan. So magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan.
Kaibigan, huwag ka na munang lumabas ng inyong bahay. Maliban na lang kung bibili ng pagkain o may emergency. Tandaan ang mga sumusunod. Kung kailangan lumabas ng bahay, magsuot ng mask. Siguruhin may 1 metro ang layo sa ibang tao. Magdala lagi ng alcohol o alcohol-based hand sanitizer. Huwag hawakan ang iyong mukha. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Kaibigan, alam mo na ba kung ano ang mga karaniwang sintomas ng COVID-19? Ito ay ang mga sumusunod: lagnat, pagkapagod, at dry cough. Habang sa ilan naman ay sipon at baradong ilong, sore throat o diarrhea. May ilan naman ang wala pang sintomas, pero pwede pa rin nilang maipasa ang virus sa iba. Kung ikaw ay nasa mga lugar kung saan kumakalat ang COVID-19 o kaya may close contact sa mga naong kumpirmadong may COVID-19 o sa mga nag-aalaga sa kanila, ipagbigay alam ito sa health worker sa inyong barangay. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. At nagbabalik ang Chikahang Pangkalusugan. Kasama pa rin natin ang ating Regional Program Coordinator for Mental Health na si Ma'am Wendy Baluiso. Kanina nga napag-usapan natin ang mental health. So ngayon naman ay sa darating na September 10 ay World Suicide Prevention Day. So tamang-tama na pag-usapan natin itong suicide. So ma'am, simulan po natin, sino ba ang at risk sa suicide? Base po sa ating research and survey, when we did our global survey on health, so that was in 2015 and 2018, so very significant po yung mga edad na 15 to 25 years old and 65 years old and above. So, napagkakitaan po kasi sa ating studies na talagang marami pong mga statements patungkol po doon sa ating suicide. So in fact, lumabas po sa ating survey na yung ating pong edad na 15 years old and 15 to 20 years old ay kino-consider nila na mag-attempt ng suicide during the past 12 months. So ito lang po yung halimbawa. So signal po ito, red flag po ito na kailangan po natin pagtuunan ng pansin, especially po yung ating mga responsibility on how to prevent this age bracket po. So malaki po ang papel ng magulang, malaki po rin po ang papel ng ating mga kaguruan sa school na i-promote yung ating mental health at maiwasan po yung suicide, especially po sa panahon ito ng pandemya. So marami pong restriction, maraming limitation at kailangan po natin i-focus yung kagalingan ng ating mga kabataan and even yung ating po mga older population, yung mga senior citizens na ma-recognize po nila yung kanilang contribution, yung kanilang pong kagalingan upang maiwasan po yung mental problem or yung depression po. Ayan. So ma'am, kanina nabanggit niyo yung mga signs na kailangan ng magpa-check. Pero ano naman po yung red flags or yung mga warning signs na ang isang tao ay suicidal? In fact, may tinatawag po tayo ng mga simptomas ng isang tao na nakakaranas po ng major depressive disorder. So, pag gumantong po sa ganito, maaari pong bantayan po natin yung pag-iiba ng kanyang kaisipan at yung pag-iiba ng kanyang karamdaman. So, we are referring to changes in thinking, changes in feeling, changes in behaviors, and changes in physical well-being. So, ano po ang mga halimbawa po nito? So maaari po ang simptomas po ng depression sa pag-iisip ay wala po siyang concentration or even po yung kanyang pagdidesisyon ay napaka-poor, Hindi siya makapag-decide kaagad. So napakahina po ng kanyang pakikipagsalamuha po sa kanyang family and even to other persons or at work, So difficult with short-term memory, palagi
palagi pong makakalimutin, and then pessimism or the pessimistic, no, or cynicism, palagi pong negative yung kanyang thoughts on that situation. For example, hindi po niya nakikitaan ng magandang idea or magandang paraan yung isang sitwasyon. So palagi po siyang cynical, at very poor po yung kanyang self-esteem, no? At may tinatawag din po tayong self-destructive thoughts. So ito po yung mga halimbawa po sa pagbabago po sa kanyang kaisipan na malaking bagay po na malaman po natin ito, sapagkat ito po yung mga sinyales, ito po yung mga symptoms ng isang taong nakakaranas ng matinding depression. Ang pangalawa naman po yung tinatawag natin na pagbabago sa kanyang damdamin or change in feeling. So halimbawa po dito, maaring ang isang tao po ay nakakaranas po ng sobrang kalungkutan, pero tatandaan po natin na ito po mga criteria po ito ay umaabot po sa 2 linggo. So obserbahan po natin, ano po, sapagkat sabi ko nga, yung sadness naman po ay normal po yan sa lahat ng tao. Subalit, tingnan po natin yung aspetong pag tumagal po yan hanggang 2 linggo, abay kailangan na po natin silang damayan. So ano pa po yung mga pagbabago po, no, sa feelings or yung karamdaman po ng isang kalooban po ng isang tao. Maari pong hindi na rin po siya nag-i-enjoy, no? Yung dati pong ginagawa niya na nag-i-enjoy siya, ngayon po ay wala na siyang kumbaga wala na siyang interest, no? And then hindi na po siya wala na siyang motivation at more apathetic. And the person may also feel slowed down and tired all the time. So we're talking about yung fatigue, and then sometimes irritable po siya, no? And nakakaranas din po siya ng helplessness, and of course yung walang pag-asa, yung kawalan ng pag-asa. So ito po yung mga feelings na nararamdaman po ng isang taong nakakaranas po ng matinding depression. At yung pangatlo naman po ay yung pagbabago sa pag-uugali, no? Yung behavior. So example po dito, maari po yung tao po ay hindi na komportable, no, sa pakikipag-usap sa iba, at kinalaunan naman po ay may social withdrawal. So palaging mas gusto niyang nag-iisa siya, nagkukulong sa loob ng kwarto, or maaring mas gusto niya pa na umalis na mag-isa. So ganun po yung mga pagbabago po sa kanyang pag-uugali. At minsan po, no, kadalasan po madali siyang magalit, yung temper niya po mas maikli, no? So madali po siyang magalit, at yung sa mga older population, yung sexual desire ay naaapektuhan. So maaring mawala rin po yan. So may mga negligence din po sa mga personal appearance at yung basic hygiene. So makikita po natin ang isang taong nakakaranas ng sobrang depression ay nawawala na po yung kanyang self-care. So ito po yung mga simptomas po sa mga behavior. At sa mga physical well-being naman po, na mga pagbabago naman po, na makikita po natin yung fatigue, no? Yung chronic fatigue, and then spending more time na sleeping. Nakita mo hanggang umaga, hanggang hapon natutulog lang po. Some people can sleep or don't sleep soundly. Yung iba naman po, ibig sabihin yan ay siguro, no, dahil naka-engage siya sa mga pinagbabawal po ng gamot, hindi sila natutulog. Yung iba naman po ay hindi rin po makatulog dahil po sa sobrang pag-iisip, no? Yung iba ay dahil po sa gamot na iniinom niya. And then maybe people lost their appetite or resort to stress eating. So kabaliktaran, ano po, maybe yung iba ay sobrang kumakain, pero yung tinatawag natin na stress eating, pero yung iba naman po ay walang ganang kumain. And isa pa po, no, sa mga physical well-being na pagbabago ay yung they will feel or they may feel slowed down by depression and complaining of headache and pains. So ito po yung mga pagbabago po sa physical well-being ng isang tao pong nakakaranas ng depression. So what if po, ma'am, may mga kakilala akong nakakaranas nito, or kung ako mismo ay nakakaranas nito, ano po ang
maaaring gawin para kausapin or anong pwedeng maitulong sa kapwa na nakakaranas po ng mga ito? Okay, dalawang bagay po yan. Kung tayo po mismo ang nakakaranas nito, ano po? So we are talking about our personal experiences or personal symptoms that we are experiencing. So wag po nating kalimutan na makipag-connect. Okay, so napaka-importante po nito na yung self-care is also very important, na kailangan po natin mag-seek ng tulong, no? Tulong sa ibang tao kung hindi po natin kayang tulungan muna yung ating sarili, pero kailangan po natin makipag-connect or humingi ng tulong sa mga taong maaari pong magbigay ng tulong. Especially po yung mga pinagkakatiwalaan po natin. Sapagkat nakakasiguro po tayo na yung tao po na dinulugan po natin ng tulong ay matutulungan po tayo na dalhin sa pinakamalapit na hospital or health facility na matatagpuan po sa ating mga community like the rural health units. So gusto ko rin pong bigyan ng diin na yung mga tao po na nakakaranas po ng ganitong klaseng mga simptomas ay immediately, no, bigyan po natin ng tulong, no, sapagkat we are already referring to a person who are experiencing major depressive disorder. So kaagad-agad po sila po ay dalhin na po natin sa ating pinakamalapit na health facility sapagkat upang maiwasan po natin na makaisip po sila ng tinatawag natin na pagpapakamatay. Alright, so nabanggit niyo po na maaari natin silang dalhin sa health facility. So mahal po ba, ma'am, ang pag-alaga sa ating mental health? May mga serbisyo ba sa mental health na makukuha po ng libre? Yes, ang atin naman pong public health facilities, no, kabilang po dyan yung ating Department of Health sa pamamagitan po ng ating mga health facilities sa baba, rural health units, ay nagbibigay po ng libreng assessment at management sa mga taong may problema sa isip. In fact, we are providing psychotropic drug kasi sabi ko nga kanina, ang major depressive disorder ay hindi na po yan makakaya ng tinatawag natin na counseling or psychoeducation lang or psychotherapy. Kailangan din po mabigyan niya ng ating mga doktor, no, ng tinatawag natin ng mga psychotropic drugs, depende po sa kanilang pag-a-assess at management. So napaka-importante po na idulog po natin yung mga taong nakakaranas po ng mga mental health problems. Kundi po natin magabayan, pero kailangan po natin idulog kaagad-agad sapagkat kailangan po nito ng expert, no, expert management with the help of our doctors trained at the rural health unit. So libre po yan at wag po tayong mag-atubili na tulungan po natin yung mga taong nakikita po natin ng ganitong klaseng sinyales. Samahan po natin sila. So sa pamamagitan po nito ay malaking tulong po ito na tayo po ay nakasagip ng taong may sakit po, no, sa depression. Alright, so maraming salamat po, Ma'am Wendy, sa pagsagot sa aming mga katanungan ngayong umaga. So if may gusto po kayong malaman tungkol sa mental health na hindi natanong ngayong umaga, ay pwede niyo po kaming sendan ng message sa Facebook page ng DOH Bicol CHD. So ma'am, may we ask for your message sa ating mga tagapakinig ngayong umaga? Yes, before I give or convey yung message ko, yung take home message, gusto ko pong diinan na yung paano natin ma-address yung suicide na hindi rin ma-trigger yung iba. So napaka-importante po ito. Based po kasi sa 50 investigation and reviews, we have this what we call resource materials for the media professionals. So this is also very helpful na hindi po natin masyadong sensationalize yung ating suicide because we are referring to imitative suicide. I hope na maintindihan po natin ito upang maiwasan po natin na masensationalize at sometimes po kasi ito yung nagiging sanhi ng imitative suicide. Kaya malaki rin po ang papel ng ating mga media professionals in preventing the suicides. Kaya nga po meron tayong may mga educational materials po na
maaari po natin gamitin, at meron po tayong mga angkop or tumpak na mga languages or mga taming wordings para po hindi po ma-sensationalize yung ating pong suicide cases. In fact, itong cases po ito ay napag-aralan po, no, at ito po ay inimbestigahan na kapag masyado pong nasi-sensationalize, especially po kung na-feature po yung mga ina-idolize po nila, ay meron po, no, may mga events po na kinakapikat nila. Ito yung tinatawag natin na imitating suicide. Kaya nga po, as much as possible po, no, iwasan po natin yung ganitong mga ganito pong mga form of advocacy or information para hindi po matrigger yung iba. Okay. Ayan, so sana ay may nakikinig sa ating mga media partners o kaya naman yung mga nagpo-post sa online Yes, media. yes. So, napaka-importante. Yes, napaka-importante nito. And especially yung avoid providing detailed information. Marami tayong nakikita sa media, di ba? Yung mga sa Facebook, sometimes sa TV masyadong sinisensationalize. So, ito yung dapat na iniiwasan natin kasi nga paulit-ulit kong sinasabi talaga intentionally, nagiging makulit ako sa pag-mention nito. Kasi nga nasabi ko na ito po ay talagang hindi lang ito po ay base po, no, sa mga investigasyon at mga researches na nakita. So kailangan po natin i-exercise yung caution sa lalagay po ng mga photographs o yung mga video footage, no? Dapat cautious po tayo niyan, at kahit po sa pagbibigay ng mga information about where to seek help, ito rin po ay napaka-importante po. So let us show due consideration, especially po alam natin na maraming tao po ang nagluluksa sa ngayon dahil po may mga taong nag-suicide, no? So kailangan po natin respetuhin yung ganitong mga sitwasyon sa pamamagitan po yan ng sometimes kasi, no, yung pananahimik, no, ay nakakatulong sa mga taong nagluluksa, no? We are indeed providing a psychological first aid to those people who are bereaving. Okay, so yan po. And then, baka po may iba pa kayong katanungan with regards to this? Ayan, so if may iba pa pong katanungan ng ating mga listeners, saan po nila pwede kayong ma-reach, Ma'am Wendy? Meron tayong, in fact, meron tayong hotlines na sa Department of Health, at palagi po natin yan, pinupost natin yan sa ating DOH website, but you can call us in our telephone numbers at 0915-361-4785. So may 4 na numero po yun. Okay, so medyo nakalimutan ko tayo, hindi ko na-memorize yung iba. But we can just post again the hotlines in our DOH FB page. Okay, so Yeah. malaking tulong po ito para po ma-access ng ating mga nangangailangan, tinatawag natin ng mga service users upang usap tayo. So ito yung pinakamantra natin sa panahon ng parang ang feeling natin ay wala tayong pag-asa, no? Parang tayo ay nalulungkot at kailangan po natin na may kausap. So nandyan po yung ating hotline, panggabayan po tayo at mabigyan po tayo ng mga tamang informasyon upang makatulong po sa atin. So ngayon naman po, Ma'am Wendy, marami tayong nakikita sa online, sa TV na mga balita tungkol sa mga nagsusuicide. So paano po ba natin ma-address ang suicide na hindi na-trigger or na-offend ang mga ibang tao na may nakakaranas nitong mga feelings? Yan.
Napakaganda nitong tanong na ito at napapanahon. Ano po, tama nga yun, marami po tayong nakikita, especially po sa mga social platforms na nakapost about sa isang taong nag-suicide. In fact, kailangan natin ma-address ito sa pamamagitan po ng yung ating social responsibility sa mga social platforms, at kabilang na rin po dito yung responsibility ng ating mga media professionals. Based po kasi sa ating napag-aralan, meron po tayong materials, yung Preventing Suicide Materials for Media Professional. Tungkol po ito doon sa tinatawag natin na imitative suicide. Isa po ito sa mga paraan para po hindi natin napitrigger yung iba. No, yung iba na magkaroon po ng imitative suicide. Napakaganda po nitong materials na ito sapagkat nakita po natin na empirically based from the 50 investigations and review ay talagang very significant po na tulungan po natin na ma-educate yung ating public about suicide. At iwasan po natin yung mga language na maaari po mag-sensationalize or i-normalize yung ating mga, at kailangan po ma-normalize, Hindi po kailangan po na ipakita o i-post yung mga pictures ng mga tao o yung mga pangalan ng mga tao or yung lugar nila, sapagkat isipin na lang po natin na may mga mahal yan sa buhay. At sa panahong yun ay sila po ay nagpipihati, sila po ay nagluluksa, at maaring tayong lahat din po ay nakakaranas ng ganitong klaseng pagsisimpatiya po sa kanila. Kaya as much as possible po, iwasan po natin yung pagpo-post sapagkat hindi po ito makakatulong, lalong-lalo na po sa mga taong apektado. At yung iniiwasan po din natin yung mga prominent placement and undue repetition of stories about suicide. So makakatulong po ito para hindi po ma-heighten, ma-sensationalize yung ganitong sitwasyon, yung suicide, especially po pag ginagamit po yung mga celebrities, yung mga idol nila, nagkataon idol nila yon. So talagang nafe-feel ng mga taong nag-idolize doon sa mga celebrities, at yun ang dahilan kung bakit natitrigger yung suicide. So sa pamamagitan po nito ay maiiwasan po. And also avoid yung providing detailed information. Kaya nga po, di po ba sana pakiusapan po natin yung ating mga kapwa, yung pamilya, yung mga friends nila, na pag may mga nabalitaan mga ganitong suicide, wag naman po na i-post, at kahit po wag naman pong ilagay sa social media, pati po yung address, kung saan, kung paano po ginawa yung pag-suicide, sapagkat itong mga information pong ito ay hindi po nakakatulong, Hindi po ito nakakatulong, at ito po ay nakakadagdag pa po sa pagdadalamhati ng mga taong namatayan. So, i-exercise po natin yung caution sa pagbibigay po ng mga photographs or mga videos na hindi naman po nakakatulong po sa mental health ng tao. At pinaka-importante po dyan, syempre ay kailangan magbigay tayo, ipakita po natin yung respeto sa bawat isa, lalong-lalo na po sa mga tao pong namatayan. Ayan, so nananawagan po tayo sa lahat ng ating mga tagapakinig na mag-iingat po sa pagpo-post, lalong-lalo na sa mga ganito nga pong cases na mga nagsusuicide. So maraming salamat po, Ma'am Wendy, sa mga kaalaman na share ninyo sa amin ngayong umaga. So may huling mensahe po ba kayo sa ating mga tagapakinig? Yes, maraming salamat din po. Ang aking pong mensahe po sa lahat, napaka-importante po talaga ang mental health o lusog isip, upang ang isang tao ay patuloy na maging produktibo. Hindi lang po sa kanyang sarili, kundi para makatulong na rin po sa ibang tao. Ang maunlad na bayan ay nagsasalamin ng isang malusog na komunidad na kinabibilangan po ng mga taong may malusog na kaisipan
at may sapat na maisulong po yung ating mga advokasya o yung pagtatanggol ng karapatan, no, para maiwasan po yung stigma, yung diskriminasyon ng bawat isa, no, na mamuhay ng malusog, mapayapa at maunlad. At kung hindi po maiiwasan talaga, no, minsan hindi talaga nangyayari pa rin magkaroon ng merong mental health problem, hindi maiwasan ito. Panatilihin po natin yung connection sa bawat isa. Yung ating mga networks, no, yung ating kapamilya, katrabaho, kaibigan, kamag-anak, at iba pa, na maaring maging support system po natin upang mapanatili po natin ang ating kagalikan o well-being. So ito lang naman po yung ating pong secret, parang magic, no, sa ating mental health. Yung ating pong pagkakaisa, connection, pag-iintindi, yung ating simpatiya, yung ating pong malasakit sa bawat isa ay napaka-importante po about the good values of a Filipino. Maraming salamat po. So ayan ang ating naging chikahan tungkol sa mental health. Sa muli, maraming salamat kay Ma'am Wendy Baluis, ang Regional Program Coordinator for Mental Health ng DOH Bicol CHD. So magbabalik po ang chikahang pangkalusugan. Narito ng pag-asa. Isa-isa na tayong nabibigyan ng panlaban sa pandemya. At sa patuloy na pagmask, hugas, at iwas, nakakabalik na tayo sa mga namimiss natin. Para makasama na muli ang pamilya. Bago naman ang makita. At mabawasan ang pagamba. Alamin sa LGU kung paano mababakunahan. Ingat-angat. Bakuna lahat. Magandang balita! Hindi na mangangamba ang bawat Pilipino sa usaping pangkalusugan dahil narito na ang Universal Healthcare o UHC. Sa UHC, magtutulungan ng lahat para makamit ang isang healthy Pilipinas. Isa sa mga layunin ng UHC ay palawakin ang kaalamang pangkalusugan ng bawat Pilipino. Uumpisahan ito sa mga paaralan. Ituturo dito ang tamang disiplina para sa kalusugan. Gagawin din itong healthy sa tulong ng mga masusustansyang pagkain sa kantina, ligtas na mga tawiran at pag-iwas sa mga masasamang bisyo. Bibigyang pansin din ang kalusugan sa mga lugar ng trabaho. Sisiguraduhin maayos ang mental health ng mga manggagawa at protektado sila sa anumang panganib. Aayusin din ang mga komunidad para maging ligtas ito sa mga naglalakad at nagbibisikleta. Kasama na rin dito ang pangangalaga sa kalikasan. Makakatulong ito sa pag-iwas sa mga sakit, pagbawas ng polusyon at pagpapatatag laban sa sakuna. Itutuloy rin ang mga polisiyang katulad ng sin tax at sugar sweetened beverages tax. Epektibo ito para maibsan ang paninigarilyo, pag-inom ng alak at ang labis na timbang lalo na sa mga kabataan. Maidaragdag pa ang pondong ito sa mga mahalagang proyektong pangkalusugan at masasagot pa ng UHC ang bayad ng inyong konsultasyon, gamot at lab tests basta ikaw ay Pilipino. Mabibigyan ka rin ng sariling primary care provider na gagabay sa iyong pagkonsulta o pagpapagamot. At kung ma-admit sa simpleng kwarto ng ospital, wala nang karagdagang bayad. Sagot na ito ng PhilHealth. Sa UHC, mahalaga ang pagbigay na angkop na kaalaman sa mga Pilipino para maiwasan ang pagkakasakit, habang ang buong pamayanan naman ay sumusuporta sa isang malusog na pamumuhay. Sa Universal Healthcare, may kalusugan at kalinga para sa lahat. Para sa healthy Pilipinas. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuuang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Ayon nga sa World Health Organization,
Mental health is a state of well-being in which an individual realizes his or her own abilities, can cope with the normal stresses of life, can work productively, and is able to make a contribution to his or her community. Ang mental health ay mahalaga sa ating pangkabuuan at individual na abilidad magtrabaho, mag-isip, makaramdam at mabuhay. Kaya naman ngayong panahon ng pandemya, huwag kalimutang pangalagaan ang ating mental health tulad ng pag-aalaga natin sa ating physical health. Ang self-care ay isa sa pinakamabisang paraan upang pangalagaan ang ating mental health. Ang simpleng pag-exercise o pagtutok sa ating mga hobbies ay isang paraan ng self-care. Care for yourself. Bigyang oras ang sarili at mga bagay na nagbibigay sa'yo ng saya. Nagkakaroon ka na rin ba ng Zoom fatigue dahil sa meetings o di kaya ay sa online class? Huwag kalimutang magpahinga. Importanteng maglaan ng break at ipahinga ang utak. Maglaro muna ng paboritong games. Malaking tulong ang breathing exercises sa pagpapakalma at para maibsan ang ating pakiramdam. Matuto ring mag-set ng boundaries para sa iyong work-life balance. Matutong irespeto ang work boundaries ng iyong mga katrabaho. Dahil sa pandemya ang ating kinakaharap, hindi mapigilan na tayo ay mapalayo sa ating mga mahal sa buhay. Ngunit hindi dapat maging hadlang ang distansya upang tayo ay mag-hashtag care for others. Nakumusta mo na ba sina lolo at lola this week? How about sina mama at papa? Mga kapatid, kaklase? Kung hindi pa, ang isang simpleng kumusta sa pamamagitan ng video or voice calls o text messages ay tiyak na makatutulong sa kanilang mental well-being. Care for others, ang isang malakas na support system ay nakakatulong rin sa pagpapabuti ng ating mental health. Kung ikaw o sino man sa iyong kakilala ang nangangailangan na makipag-usap sa isang mental health professional, tumawag lamang sa mga numerong ito mula sa National Center for Mental Health. Ito ay libre lamang at kahit sino ay pwedeng tumawag. Ngayong panahon ng pandemya, hindi biro ang pinagdadaanan mo, kaya naman make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Alright, ayan po yung naging usapan natin patungkol sa ating mental health, preventing suicide. So naway marami pong matutunan ng ating mga tagapakinig sa araw na ito, especially nga po ngayong pandemya ay sabi nga ni Ma'am Wendy ay normal lang makaramdam tayo ng mga mental health problems dahil nga sa crisis nating kinapaharap. Nasabi din niya na huwag mag-atubili na humingi ng tulong kasi napakahalaga ito na meron tayong makausap kung tayo ay na-stress na. So ano pa ba Max yung ibang sinabi na ating mental health program coordinator? Ayan, sabi nga ni Ma'am Wendy ay dapat mag-iingat tayo sa ating mga pinopost online, lalong-lalo na tungkol sa mga cases ng suicide para hindi dumami ang mga gumagaya o mga nagpaplano, may mga nararamdaman sa kanilang mental health. So, ayan na. Yes. Napakahalaga, yun na pag tayo ay nagre-report, especially to media partners, o kaya pag tayo ay nag-share sa ating Facebook page, ay hindi lang natin sabihin natin ang ating iniisip, kundi yung mga nakapaligid sa atin. Especially nga, mayroon din yung kasabihan na think before you click, So, I think itong tungkol sa suicide ay isa din sa dapat i-consider natin na pagdesisyonan na kailangan natin mag-isip kung bago tayo mag-click o kung bago tayo magsalita kasi we need to respect those people na having this hard time, especially the family of the victim. Actually, mamaya meron tayong media dialogue, ma? Yes, mamaya nga magkakaroon tayo ng media dialogue tungkol sa pagre-report sa mga ganitong cases na ng suicide. Makakasama natin muli si Ma'am Wendy para bigyan tayo ng kaalaman kung paano ba dapat i-address itong mga kasong nagsusuicide. So, abangan po yan mamaya, 2:30 po sa official Facebook page ng DOH Bicol CHD. Alright, so sa muli, sana na marami po kayong natutunan sa ating episode na ito. So, I think that concludes our Chikahang Pangkalo Student for today. Again, I'm Joanna. And I'm Maxine. At kami ay nagpapaalala na patuloy pa rin nating sundin ang minimum public health standards at ang gida solusyon sa COVID-19.
Ang Gida Solution Plus, bawal walang mask at face shield, sanitize ang kamay at iwasan ang kulob ng lugar, dumistansya ng 1 metro mula sa ibang tao at alamin ang tamang impormasyon tungkol sa COVID-19 plus suportahan ang FDA-approved na bakuna. So magandang tanghali po sa lahat at maraming salamat sa pagtutok sa Chikahang Pangkalusugan. Servisyo sa Ludicolo. Ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalagad na servisyo. Madaling dunog ko, nagtatawag, nagpapadaba. Mga programa, nagkasama ng sinda sa servisyo. Matawaan, solusyon, ang mga kahirangan. DOH-CHD, DOH-CHD, servisyo sa Ludicolo. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaibang, maray na salud. Buon sa inanan, ipangakit sa God na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuwing inaon. Mag-ibo paagi, maiwasan ang bisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, servisyo sa Ludicolo. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaibang, maray na salud. Malansig, magkaon, tamang katurog. Ehersisyo, magsumba, magpabibi, magtimba. Dapat kitang magmano, magpatisipan. Ano man sa tindang relihiyon, natinda sa buhay. Mga pahiramdam lamang para iwas helang. Kita magtarabangan sa programa ka, Department